was as wrong as I could be to let you get away from me. I'll regret that move for as long as I'm living. Now that I've come to see the light, all I wanna do is make things right. So just say the word and tell me that I'll forgive you. You and me, we're gonna be better than we were before. I loved you then, but now I intend to open up and love you even more. This time you can be sure I'm never gonna let you go. I'm gonna hold you in my arms forever. Gonna try and make up for the times I hurt you so. Gonna hold your body close to mine. From this day on we're gonna be together. Oh, I swear this time. Magandang umaga po sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong sorpresa na naman po ang ating gagawin ngayon. At ako nga po pala si Jomai at siya naman po si Dian. At ang pangalan po ng aming isa sorpresa ay si Sir Chelion Estrada from Alipangpa. At ang sorpresa naman na po yun ay happy anniversary po na galing po kay Ma'am Florence na kanyang asawa. At ang paprank po natin sa kanya is kunwari po may in-order po siyang dental supplies na worth 100,000. So, ano pang hinihintay nyo? Abangan nyo kung anong mangyayari sa surprise namin. Arat na! I'm never gonna let you go. Looking back now it seems so clear I had it all when you were here. Oh, you gave it all and I took it for granted. But if there's some feeling left in you, some flicker of love that still shines through, let's talk it out. Let's talk about second chances. Wait and see, it's gonna be sweeter than it was before. I gave some now, but now I intend to dedicate myself to giving more. This time you can be sure I'm never gonna let you go. I'm gonna hold you in my arms forever. Gonna try and make up for the times I hurt you so. Gonna hold your body close to mine. From this day on we're gonna be together. Oh, I swear this time I'm never gonna let you go.
din po, sir. Sir, kayo po si Sir Chelyon. Sir, meron po kayo kasi order po. Mga dental supplies po. Dito po kasi naka-dress na Wala pong order, ha? ay, meron po kasi sir dun po sa info na nakalagay po sa amin. Yung pangalan po niya, dito po naka-address. Anong... Mga dental supplies. Ay, paano po yan? Sir, kasi nandun po sa nakalagay sa info po namin. Nakalagay po yung pangalan kasi dito po sa address na pinag-doktor po. Ano yung mo? Mga pang ano po at mga pang po, ano po. Saan ano kayo? Sa organ na po kami. Wala akong bumawas yan. Kasi Ayaw. akong pinitin ko na dagupan. Paano po? Ay, pakitignan na lang po sir doon kung... Ay, sir, pwede po kayo na lang pumunta sir kasi marami po kasi yun. Wala naman akong suplaat. Dental supply na ano. Bakit yan? Ay, hindi po sir, kapayaran lang po. Sana ko. Bigyan nyo ah. Wala pa ta. Surprise po yan ni Ma'am Lawrence po para po. Kasi po yun namin po. Kayo. Ano po pala sabi niya sir po kay Ma'am Lawrence po sa pa-surprise po niya. Yan ang mumula dokche. Isa siya na. Happy anniversary po. Kuya nga! Picture! Ako pa rin ay lumari. Tingin ang pera na, kuya! Picture po sir, picture po. Kuya nga, kuya nga dali. Uy, kung videoan. Gonna hold you in my arms forever. Kasama si mama, isama niyo daw si mama. Picture. Kuya! Nobody close to me. From this day on, we're gonna be together. Oh, I swear this time I'm never gonna let you go. So, ipapasok lang namin yung gamit. Update by mama. Sarado mo yung camera, sarado mo yung camera. But if there's some feeling left in you, some flicker of love still shines through. Let's talk it out. Let's talk about So, it. panurin nyo na lang mamaya yung mangyayari. Sobrang nakakatuwa na nakaka-touch ba? Sa Myself to give and more. This time you can be sure I'm never gonna. At hindi pa nga po dyan nagtatapos po. Ang pa-surpresa po natin para po kay Sir Chelyon. At meron din pong message na itatapos po ang Lawrence na kanyang asawa po. At babasahin po yan ni Estian. There's nowhere else in the world I'd rather be wed and grow old than next to you. You are my partner, companion, inspiration, and most of all, my best friend. Without you in my life, it will be boring. I'm looking forward to the day that the distance between us is a few pieces instead of many, many miles. Happy 9 years anniversary, my dear. May we have countless anniversaries ahead of us. I love you, my dear, to the moon and back to infinity and beyond. So, mag-anniversary po. Ano po ba sabi niyo po sa message po ni Ma'am Lawrence po para kay
surprise nga ako eh. Sana sa susunod na anniversary, umuwi na siya. Yun. So, I'm very thankful lalo sa inyo guys, Florence, lahat. Thank you. More blessings and God bless po sa inyo. Message po ninyo para po sa kanilang mag-asawa. Dr. and Florence, hoping that next year I'll be here again and hoping that there's many years for your anniversary to come. God bless. Doktora, Mrs. Love! Di ba matalino ka? Kasi ka ng misis mo. Lakasan po ang anniversary, Mami Darling. Ma'am, God. Sana bukas ulit. Para maraming pera. Sana forever na kayo magtagal. Ayun. Na kayo mag-away at na mag-iwan. At maging Okay, Yun. Happy anniversary po ulit. Happy Happy anniversary! anniversary po. Ayan na nga po ulit. Happy anniversary po ulit, Sir Sir. More blessings to come. At dito na nga po nagtatapos po yung pasurpresa po natin para po kay Sir Senyor. At kung gusto niyo po kayo po sa sunod namin surprisahin, i-message niyo lang po si Maylene Palabay at paki-subscribe na rin po yung channel niya na Maylene Palabay Vlogs. At huwag niyo rin pong kakalimutan mag-subscribe sa surprise mo, deliver ko, para po ma-update po kayo sa video na i-upload.